Nakabili na ako ng diamonds using regular load. What's up guys? Welcome to Smart Tutorial Sub. And for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano bumili ng diamonds sa Mobile Legends using regular load this 2026. Para sa dito, TNT at Smart SIM. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa dashboard ng ML nyo at hanapin ang iyong ID sa avatar. 10 digits po yung user ID at saka 5 digits naman na rin nakaparenthesis na zone ID. Memoryahin po ito dahil gagamitin natin ito mamaya. Next po ay siguraduhing may enough balance ka sa iyong regular load. At kung may enough balance ka na ay pumunta sa Google Chrome at i-search po ang Mobile Legend Codashop. Then itap ito. Then pumunta po sa unang site na lumabas yung Codashop.com. Mobile Legend top up to 2 times bonus diamonds. Next po ay ilagay yung user ID at yung zone ID na pinamemorize ko sa iyo kanina. Bilangan po ito para dun pumasok yung Mobile Legend diamonds mo. Next po ay mag-scroll down pababa. Then dito po ay tap yung diamonds. And now dito po ay mamili ka ng gusto mong bilhing diamonds. Ang pinakamura po ay itong 5 diamonds sa 5 pesos lamang. At ang pinakamahal po ay aring tigba 5,320. Since may 15 pesos akong regular load ay itong 11 diamonds ang bibilin ko. And next ay tap po yung buy now. Now ito po yung mga payment method na available. Pwede po siya sa Smart, TNT and dito SIM. Pero mas mura po sa dito dahil 11 pesos lang. And ang napili ko po ay ring Smart na tigda 13 pesos. And next itap yung checkout. And bagatay na ilang seconds. Next ay ilagay ang iyong mobile number na kung saan ay nadoon yung regular load mo. And pwede pong i-check yung remember me para sa susunod po ay ito na yung number na gagamitin mo next time. Next ay itap yung continue. Then nilagay po dito yung OTP na sinend sa iyong mobile number. And pag nilagay mo na po ay tap yung continue. And bagantay po na ilang seconds. And dyan. At ganito lang po kadali bumili ng diamond sa ML using regular load. Thank you for watching at kung nakatulong ko makabili ka ng ML diamonds using regular load ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!